slope to drain. Paano nga ba ang tamang paraan ng paggawa ng slope to drain? So, nandito tayo ngayon sa isang gym area wherein kung mapapansin natin, yung elevation ng toilet area niya ay mas mataas over sa hallway niya. So, ang problem ngayon ng contractor is that paano namin gagawin na mas mataas yung elevation ng hallway compared dito sa toilet area. Alright, so meaning kailangan namin gumawa ng konting slope towards the toilet area. Siyempre, obviously, kailangan mas mataas yung elevation na to just in case nag-overflow yung mga toilet ay hindi pumunta sa hallway or kung naglilinis sila sa hallway, mas madali na linisin dahil yung tubig pupunta lang siya sa toilet area. Okay, kasi nandiyan yung drain. Marahil ang naisip ninyo, there are two ways to solve this. One is to use sand cement mix or to use the tile adhesive. So, explain ko lang bakit hindi. Kung makikita mo, meron siyang almost 1.5 inch or 30 mm na hahabulin up to 10 mm. We do not recommend to use the thick bed method in tiling. Isa sa mga reasons kung bakit nagkakaroon ng kapak is the thick bed method. Yung thick bed method, pwede siya magkaroon ng air pocket and dun sa air pocket na yun ay pwede dun magsimula yung kapak natin. Pangalawa, hindi rin namin siya nire-recommend na gumamit ka ng tile adhesive dahil hindi siya magiging evenly spread sa likod ng tiles. Alright? So, we have another video for this para mas malinaw ko ma-explain sa inyo ano ba difference ng thin bed at saka thick bed at bakit dapat thin bed. Alright? So, for now, kailangan ko lang ma-explain na mabuti sa inyo ay hindi siya po pwedeng gamitin sa ganitong sitwasyon. Alright? Hindi rin natin siya nire-recommend na gumamit ng sand cement mix dahil mahina lang ang kanyang tensile at saka compressive strength. Alright, dahil napakanipis na lang to, 10 mm na lang to. So malaking tendency, nakakapak po siya. Now, ano ang tamang solution for this situation? Okay, gumamit na lang tayo ng Hardcrete 310. Okay, so Hardcrete 310 is a cementitious crete that is blended with aggregates and cement and some additives para magkaroon siya ng compressive strength of around 3,500 PSI after 28 days. No, so this can be applied at a minimum thickness of 10 mm. Imagine mo, 10 mm at 3,500 PSI, mataas po yun. Okay, so, but before we apply the Screed 310, we also need to use a bonding agent. Tulad ng sabi ko sa inyo before, ang old to new concrete ay hindi po didikit. So, kailangan lagi natin ng bonding agent to make sure na dumikit yung bago nating mortar na ilalagay. Cement grip uses acrylic base. We do not recommend to use the PVA base dahil ang PVA base po ay para siyang school glue. Alright? Diba pag nasara niyo yung school glue, para nagkakaroon siya ng film na medyo makinis, no? So kapag yung worker natin ginamit niya yung PVA, mabagal siya, ang tendency magkaroon ng film, madedelaminate yung mortar na ilalagay natin. That's why we recommend the acrylic base kasi kahit na mabagal siya, natuyuan siya, medyo malagkit pa rin siya. Still okay. Pero syempre hindi siya gano'n okay. Kasi ang tamang pag-apply po ng bonding agent, while it's still wet, dapat apply na natin yung mortar or at least tacky. Apply natin yung Screed 310 tapos i-slope to drain natin. Alright, so panoodin natin kung paano na siyang gamitin.
Ayan. So, marunong na kayo paano mag-repair ng slope to drain. Or paano mag-correct ng mga elevation na 10 mm lang. Abangan nyo sa mga susunod naming videos para mas lalo nyo maintindihan at maunawaan kung paano mag-repair ng mga ganitong problems. Alright? So again, this is Derek Tan. Huwag nyo kalimutan, magtanong para sigurado.